Good morning mga kahabi! Welcome back sa ating channel. Kung bago ka pa lang nag-review sa ating mga video, huwag mong kalimutang mag-subscribe. Ang video na to, ang channel na to ay patungkol sa pag-aalaga ng mga ibon, pag-share ng ating mga karanasan sa pag-aalaga ng parakeet at African lovebirds. At sa ngayon po ay nag-aakuan tayo ng iba pang species ng ibon para idagdag sa ating ibunan at soon makapag-share din ng ating karanasan sa pag-aalaga ng iba pang klase ng species ng ibon. At kung subscribers ka na natin sa ating channel, huwag mong kalimutang i-hit ang notification bell at iset mo sa all para tuwing mag-upload tayo ng mga bagong video ay ma-notify ka kaagad. Sa video na to, nais natin pasalamatan ng ilan sa ating mga kahabi na nagsasadya sa ating ibunan para personal tayong makilala at tumangkilik ng ating mga alagang ibon. Narito po sila. Okay mga kahabi, meron tayong bisita ngayon, si nanay at si tatay. Tatay din, Nanay Susan. Nandito po sila para kumuha ibon. Kumuha po sila ng ibon na dalawang parakeet para sa apo nila. Yun. Thank you po, sana maparami nyo yung ibon na kukunin nyo. Kay Apollo Ezekiel Villanueva. Hello! Thank you sa panonood! Okay, meron na naman tayong kahabi na dumalaw sa atin para bisitahin tayo. At syempre kumuha ng souvenir na ibon sa atin. Si kahabi Geraldo Santos, taga Monumento, Caloocan. Tundo. Taga Tondo pala. Tundo, layo. Okay. May bisita tayo, kumuha ng isang handpid natin. Mga bagong kaibigan, bagong mga kahabi na pumapasyal sa ating ibunan para kumuha ng ating mga ibon, para tangkilikin yung ating hobby, suportahan tayo sa pagpapaunlad ng hobby na ito. Sana po ay maparami ninyo yung mga ibon na nakukuha nyo sa akin at ma-enjoy nyo rin yung hobby ng pag-iibon, pagtitame ng ibon at pag-pre-flight ng mga magiging mga anak ng mga ibon na to. Salamat po sa muli sa pagsuporta at pagtangkilik ng ating mga ibon. God bless po sa inyong lahat. Sa lahat po ng suporta at pagtangkilik na ginagawa nyo sa ating mga ibon, mga alagang ibon, ay iniipon po natin yan para makabili ng iba pang species ng ibon, makapagdagdag tayo ng ibang breeder na pwede nating magamit, no? Sa ating ibunan. At sa susunod nating video ay may pupuntahan tayong ibunan para kumuha ng additional breeder. At kung anong ibon yon at kung sino mag-iibon yung ating pupuntahan, abangan nyo po sa susunod nating mga video. So ito na po yung status ng ating tinitame na handpid na mga ibon. Okay, bali ngayon yung 13th day nila sa atin. First feeding natin sa umaga. O ito yung status nila. 13th day na sa atin. Medyo yung katawan nila makitid pa rin. Pero okay naman kasi malalakas naman yung ibon. So ito muna yung unahin natin. Natatawag na rin natin sila eh. Tawagin natin. Sweet. Okay. So, gawin natin, i-recall na natin nila. Ayun o, walk recall. Yung naririnig nyo, yun yung whistle application. Itong mga ibon na nakuha natin ay medyo maliit sila, no? Doon sa edad na nila compare sa ibang ibon sa edad na to, dapat mas malalaki. Yan lang, ito mga nakuha natin ay medyo maliliit sila at meron din mga nag-comment na maliit nga yung sukat nila doon sa edad nila. So, hopefully mapalaki pa rin natin itong mga inakay na to kahit na medyo late yung nila, yung size nila at late yung development.
Nakakain na siya ng mahigit sa 10 ml ngayon. Siguro mga 13 to 14 ml kaya niyang isang feeding. Ito yung mga unang set ng kakatail na ating hinanpid. Ang usually na handpid lang natin ay African lovebirds at parakeet. So sana mabuhay din natin itong mga ibon na to kahit na nagkukulang tayo ng oras sa kanila ngayon kasi nag-normal na nga yung pasok ko sa office. Karaniwan hindi ako gumagamit ng whistle. Tinatawag ko lang sa pangalan pagka African lovebirds at parakeet. Pero dito sa kakatail ay gagamit tayo ng whistle application kasi high flyer ang mga kakatail. Pag napalayo sila, baka hindi nila marinig yung tawag natin. Gagamit din tayo ng Bluetooth speaker para palakasin yung frequency nung whistle application natin. Itong ibon na to, ito yung dinagdag natin kasi nga namatay yung kapatid ng una nating kakatail. Dinagdag natin to para may makasama yung kakatail natin. Dalawa sila ulit. At kumuha pa tayo ng isang Java pinches, mamaya yung huli. Ipipid din natin siya. Isa pang impormasyon na mahalaga, kung wala tayong sapat na oras para mag-handpid ng ibon ay huwag muna tayo mag-handpid. Kasi kamukha ko nga na nagkukulang ako ng oras, iniiwan ko lang to kay mami para siya yung mag-handpid pag pumapasok ako sa office. Ngayon hindi rin siya masikaso masyado kaya medyo hindi rin maganda yung paglaki nila kasi minsan delay o wala sa proper na oras yung pagpipid sa kanila kasi siyempre may alaga ding makulit si mami, si Isaiah Miguel, at minsan yung makulit na bata makikita mo yung ibon mo, dala na niya naglalaroan. Malingat ka lang na konti, bit na niya sa pakpak o kaya sa ulo. Okay, next natin si Weng Weng. Weng Weng. Si Weng Weng. Weng Weng, Weng Weng, Weng Weng, Weng Weng, Weng Weng, Weng Weng. Good bird. Ayaw bumaba sa kamay. Weng Weng. Good bird. Good bird, Weng Weng. Yun po yung status ng ating mga tinitame na ibon sa ngayon. Kaya lang po nagkakaroon tayo ng problema sa schedule kasi bumalik na po sa normal yung pasok natin sa opisina. 5 times a week na po ulit. Dati ay 2 to 3 times a week lang. So nawalan tayo ng time para i-maintain at magbigay ng oras para i-feed sa tamang oras yung ating mga alagang ibon. Pati na rin yung mga nauna nating na-time na ibon na may recall na at lumilipad na. Nakikita nyo rin sa mga una nating video ay bawasan na po yung oras natin para i-maintain sila at halos hindi na rin natin sila nag-training. So sa inyo po na mga interesado dun sa mga ibang ibon natin na na-time na, pwede nyo po akong i-PM para kung pwede po i-release yun para sa sino man na mas maalagaan nyo po at mabigyan ng oras. Kasi po lilipat na rin ako sa kabilang bahay sa Ubando dahil nag-open naman din yung namin, yung boundary doon at na maluwag na pwede na mag-cross ng mas madali. May bahay kasi kami doon at yung bahay na yun ay paunti-unti kong ginagawa pagka weekdays. So bahala ko nang lumipat doon para ipagpatuloy yung paggagawa ng bahay, second floor nun. Medyo maliit yung space doon kasi nga hindi paggawa yung second floor. So sino man na interesado na
kumuha ng team na ibon na may recall na, i-PM niyo lang po ako. So, salamat po sa inyong suporta at panonood. God bless po sa inyong lahat.